Maging payapa ka na sa kanilalagyan mo. Okay. Hindi yan po. Paano po? Ay, puta. Wow! Meron tayo naming with na video, hindi naman gatas naman. Elemento, nagpaparando sa bahay nyo. Naki-TikTok sa kanya, mga apo. Ang dalawa sa pinaka-paborito ko ang TikTok at si Tito Ed magsasama na. Atin na simulan. Aba, mga bata, kayo ba ay makalola? Opo! Sino yan? Ako may multo na agad. Kay unong anyos na si Lola Lord. Sino yon? Naku po! TikTok ang mga apo niyang sina Irene at Pipay. May parang dumungaw sa kanilang likod. Ba yan, di ka TikToker? Bakit naka-landscape yan? Sino nagtitiktok na naka-landscape? Ano ba naman yan? Nagloloko niyo ako. Parang bata. Ba, na parang buhok lang yan? ang mukha. Kinakalabutan. Parang buhok nung nasa baba, nung isa na nasa baba, hindi nga niya tol tiniktok eh, oh. Naglagay lang siya ng logo. Ako, tumataas po yung mga balahibo ko. Po, naliligo po yung isa, tapos po yung isa naghuhugas po ng pinggan. Kaya dapat ang ginagawa, hindi puro TikTok, naghugas ang pinggan, tumutulong sa gawaing bahay. Ina! Ikaw na nagluto! Ikaw pa nag-aay, pati nagligpit! Ikaw pa maghugas! Sana nga minuto ka na lang para hindi ka na mag-TikTok eh. I think win-win sa lahat yun. Sila gustong maging ika-anim na apo ni Lola. Maraming pera si Lola. Naiwan sa bahay. Tapos, Gago una yun. kong kinuha dito maging kasama na lalaki. Para may Ano yun? Anong VTR? Dito naiwan sa bahay. Tapos, una Random eh. Ala, bihisan mo nga itong maitim na sanggol. Hindi ko lang rin iniisip ng producer na to. Basta bihisan mo. Kailangan natin ng extra footage. dito maging Ginawa niya kasama, naman bata anak si ni Lola. Candy. ang maglolola. Hinata. Sila Tapos nakatingin. di na nga po, Iya lang mag-isa natutulog sa kwarto. Narinig namin na may umiiyak. Tapos nakita namin sa Lia yung malamig siya. Tapos nangangatog Baka sila na dyan na maaga yung wifi. Ano ba? Nagko-TikTok pa ako eh. niya. Nagising na lang po ako noon. Hindi Hawak-hawak ko parang na po ako masamang ni nanay panaginip ko na lang yun. umiiyak po ako. Bago po mangyari sa akin yon, natutulog po ako dito sa sala. Nakita ko po sa Huwag ka kasi matulog sa sala na nakabukas yung ilaw. Hindi ka talaga makakatog. Mangangatog ka talaga. Kala namin mamamatay na siya. Dahil hindi niya siya makapagsalita. Ito na naman tayo. Hindi ko bagets eh. Pag pinatay ka ba ng multo, magiging multo ka din, di ba? Ati awkward no eh. Oy, kayo pumatay sa akin ah. Posible ba, kaya ka ba talagang patayin ng multo? Yun yung iniisip ko eh. Ba't di ba dapat mas matakot ka sa buhay kasi kaya ka nung patayin? Ganun na lang siya. Paano, Lola? Kaya di si Lolo doon eh. Ganun na lang siya. Sorry. Tagal ni Tito Ed, nasa na? Nasa yung boy ko? Alheya sa isang albularyo. Nang Naku, kaya pumasok na! siya sa bahay, Kapangyarihan ng mga albularyo! anino na nakatayo na nakaitim. Nakaitim nga, ano ba, KMJS? Continuity! Nakaitim nga eh. May Fake news ka, Lola. Anino? Dinebunk ka ng KMJS. Hindi pa wala pa si Tito Ed niyan, debunk ka na. Aso ginagaya niya daw yung mga boses ng mga apo niya. 12 o'clock, 3 o'clock, at 6 o'clock. Minsan naman sa bintana ko, may lulalor na. Tapos kumatok ng 3 Diba sabi nila kaya daw gano'n kasi may witching hour tinatawag. 3 kasi ano yun, yung tatlong persona ng Diyos. Eh, gagana lang yun kung ang relihiyon mo ay Kristyanismo. Kung iba yan, iba na ang tawag at tapos magiging iba na yung explanation niya kung bakit alas 3. Diba? Hindi siya conform sa lahat. Diba? Isang klaseng relihiyon lang. Open-minded ka. Hindi na sa networking. Ano to naging TikTok tip? Wala na nga yung account name niya eh. na likod mismo namin. Tinatakot mo lang yung mga batang to. Pero sige. Nasaan? Pinakita niya sa Oy, Candy Crush ka lang, Candy Crush, Lola. Sige na, ang dami yung explanation. Nasaan na yung paborito ko? Dati ako lang mag-isa dito, hindi man ako natatakot. Kayo natatakot ako. So, kasalanan na apo mo. Ibalik mo na yan sa mga anak mo. Kasalanan to ng mga apo mo, ba't ka minumulto eh? Minumulto ka na responsibilidad! Pinaka... Yoy! Kaurawang naiisip nilang Yeah. makapag-beat. Yung chains talaga eh. Alam mo, high school eh. Alam mo, ikaw yung pinaka-bad boy ng Shadow Realm. Pinaka-bad boy ng karitan. Maputik pa lang na sapatos, alam mo na si Tito Ed yan. Yun, may entrada po. Lighting pa. Hindi ako nagpunta rito para makipag-away. Woo! Sinabi niya yung meme. Bam! Bam!
Oh, ito may walking ano na dito. Walang laban si BTS Jimin dyan. Pwede pag lumabas ng ba niya, may palakpakan. Yan ang artista. Ano yung dala niya? Mag-start ba ng kotse si Tito Ed? Sala kung saan nakuhanan ng TikTok video ni na Irene at Pipay. Parang bata. Ang cute ng gano'n niya. Anong face mask niya? Parang plastic. Plastic, ininit mo ng ano, yung iinita mo, yung sasara sa'yo yung plastic. Kadamit na parang pang-birthday na puti. Kaya lang nabother ako kasi may nakita pa akong isa. Ah, yung kalaro niya. Halika rito, Lola. Gagawa tayo ng apo. sorry. Parang bata. Communication, kung ano man yung pumasok sa'yo. That means, open yung iyong chakra. Oh, Chaya, dati mayo! Open yung iyong chakra. Ilabas. Ang 8 gates mo dyan. Pag ito sinabi ni Tito Ed kay Racklin. Siyam na gate ang kaya ilabas si Racklin. Mabigat? Opo, mabigat yung kamay mo. Bumibigat yung pakaramdam? Bigat mo pa yung kamay mo. Lumulungkot. Nako, pighati na labahati, Kirot Lumbay. Pucha, House Lannister, nanonood ka kasi ng Game of Thrones. Marami namamatay na mga bata dyan. Nadadalo mo tuloy na nanaginip ka. Ano ba yan? Ramdam mo siya? Turo mo siya. Turo mo sa akin. Ikaw! Yan, Kuya Rudy. Nandiyan sa may... Kuya Rudy, ikaw pala may kasalanan lahat. Huwag ka na sumama kasi. Ikaw pala yung mga multo eh. Gilid dito sa may ano mo. Oh, saan yan ako? Pulis! Hindi po nahirapan ako uminom. Eh kasi may nakapatong sa ulo mo eh. Alam niyo na pagka mayroong ano sa katawan, hindi nagpapantay yung mga daliri eh. Mas mahaba itong side na to. Wait lang, sorry. Kasi kinuwentuhan ako na nanay ko na yung ginanito rin ako pero yung sa wax, yung tutulo yung wax doon sa parang palanggana ng tubig kasi ano yung makikita mo doon, may ibig sabihin. Ito kasi, men, tinan mo naman hindi ka pantay yung rest na doon sa kabilang rest. So, paano talaga siya magpapantay? Pero, yung mga ganyan kasi ng mga paraan ay, sabihin na natin, sobrang makaluma. Madali itong mabaling ang interpretasyon sa kagustuhan at subconsciously kahit hindi iniisip nung mga ginagawan at nung gumagawa. Kaka-TikTok mo, hindi na pumantay yung kamay mo. Liit yung muka. Paano ko Ay, putang ina mo. Paano kasi hindi malalaginip yung mga apo mo kung na meron ka laruan dyan? Kaya doon ako natakot. Yan ang jump scare. Ito naman, TMJs, hayop. Alam mo yung, para lang magkaroon na ng multo, sila na mismo maglalagay. Kung ako yan, basta tatakot ako dyan kaysa doon sa bata eh. O baka ito yung pantakot nila doon sa multo. dito sa bag? Yung pong nanggugulo sa kanya, Alam mo kung ako yung nakatira dyan, nakita ko na nakaupo yung batang yan dyan. Kasi kumuha ako ng tubig sa alas 3 ng gabi. Kahit ako makakatog ako eh. Subconsciously na nalalagay sa utak ng mga bata doon. Sino ba kasi nagdala niyan dyan? Pag ito props na KMJS, maiinis ako eh. ako yung manika. So, hindi siya aalis nang hindi niya nakakuha yung manika. Yung balikang itim? Isang manikang babae ang hinihingi. Ay sayang, kala ko yung balikang itim. Ayan. So, ayan na. Kung saan nang galing Hello, kailangan ko po itong damitan. Ba't hindi yung balikang itim? yung bata. Ano ba yan? Racist! Ako na po yung maghahatid. Nakakatawa talaga yung dala ni Tito Ed para mag-aayos siya ng kotse. Di lang mamulto, kaya niyang ihatid. Kahit yung kotse mo pa. Namiss ko si Tito Ed from Naging payapa ka na sa kanilalagyan mo. O gini. Hindi yan pwede! Bawal yan, di ba? Yung ba ako kilala ko si Tito Ed, wala akong pakialam. Wala akong pakialam. Yan ang bad boy ng karitan, Tito Ed. Oh, tsa. Sa likod mo o magkakaroon ng something kakaiba sa habang nag-video ka. Hindi kami marunong daya. Sinting dalawang bata yun. Bago yung cellphone. Ano connect ng bagong phone? Kuya multo ko, 33 10. Ayoko nga niya. Gusto ko Samsung S21. Kasi in-sponsor ng BTS.
Oo nga, yun na nga, diba? Innocent mistake. Tsaka mga bata ngayon, hindi na sila innocent. Mas marami pang alam ang mga bata kaysa sa mga matatanda. Kada panahon, ganun. Yung alam ko ngayon, ng panahon ng magulang ko, mas marami na at sigurado ko yung mga anak ko, yung magiging apo ng anak na apo ng anak no, mas marami alam at that age, lalo na ngayong panahon ng internet, mas marami na mga alam yan. Hindi niya kasi innocent yung mga iniisip nyo. Ano ba mga boomer? Ay, wala akong naramdaman na pananayo ng balahibo ko. Kaya sana kako, forever na yan, wala na yan. Sana Sa mawala na iyong yung TikTok. pagtitiktok, sino Sino ba kailangan ko ilabas para mawala ang TikTok? iyong kasama? Kailangan to ng TikTok eh. Hindi ko talaga makita yung ulo. Meron ba? Kasi, kung titignan mo, para yung buhok nito, bumagsak Sino eh. Di ba? ang iyong Kasi, kasama? wala siyang tagos eh. Andun pa rin yung shape nitong, ano ba to eh, sa unan. Para yun, ay doon, lumabas lang. So, tagos pa din. So, walang muka. Ito yung buhok niya, bumagsak lang sa likod. Leche. Ano ba, na-miss ko si Tito Ed, kaya masaya na ako doon. Sunod, kailangan ko na pang himagas. Bigyan niyo ako ng mga memes. Ano bulto to, Tito Ed? Galing kay 95 guys. Hayop. TikTok o tite. Pumili ka. Leche. Yes, magandang gabi. Ano lumabas si Tito Ed kanina? Kamusta ka na, Lola? Ako yung magkahanap ng mga multo. Pag talaga yung season 2, wala si Tito Ed. Kahit hindi siya canon, kahit nadula siya sa gilid, nalalabas, masaya na ako. Sunod! Ano ba? Nangulangot yung patay. Tagal na dito. Sige, Tito Ed, kailangan ko ng tulong mo dyan. At pa ako ligalig kay Oti. Gusto ko talaga sa lalaki. Yung matangkad! Yan ako mo, diba? Ano, pumili ka, multo ako. At least ako, di ako nang ghost. Ako nang gustuhan yun. Huwag nyo kumita like. Huwag nyo rin pala kalimutan itamaan yung utong bell dyan sa gilid ni Tito Ed. Share sa mga paranormal TikTokers yung friends. At huwag nyo ito subscribe.